Lyra POV. Nagising ako dahil sa wisik ng tubig na tumatama sa mukha ko. Malakas ang ulan na tahangan sa labas at dahil papunta sa direksyon namin ng hangin, ay ramdam ko ang matinding lamig na dala nito. Ganun din ang ulan na halos pumasok na sa loob ng tinutuluyan namin. Nang lingunin ko si Dark ay tulog na tulog to. Inabot ko ang kapote ko saka ko yun ipinatong sa balikat niya. Nakasando lang siya, kaya naman alam kong lamig na lamig siya. Nilalamig din ako, pero sa tingin ko ay mas kailangan niya to. Pasado na talaga ako bilang mama de asukal niya. Mani na lang ang kulang. Babalik na sana ako sa kaninang pwesto ko nang hulihin ni Dark ang kamay ko. Nagmulat siya ng mga mata, kaya nakita ko ang pamumukay nito. Ang ganda talaga. Baka lang nilalamig ka. I am. But this isn't enough, ha? Naggulat ako nang hilahin niya ako paupo sa pagitan ng hita niya. Nag-init ang buo kong mukha na maramdaman ang pagtama ng likuran ko sa matigas ng dibdib bago pumulupot ang braso niya sa bewang ko at yakapin ako. Dark! Napasinghap ako na maramdaman ang pagsusumiksik niya sa leeg ko. Dark, ayos ka lang ba? Umungol siya. Inabot ko ang noo niya at doon ko na lamang may lagnat siya. Dark, nilalagnat ka. I'm fine, mawawala rin yan. Pero, I'm just feeling cold. Stay. Namamaos niyang saad, kaya naman hinayaan ko na lang siya. Ang init ni Dark. Gusto kong init na dala ng katawan niya. Para bang nawala biglang panalamig ko kanina. Nakikiliti ako sa tuwing tumatama sa lieg at tenga kong hininga niya. Imbis na antukin ulit ako, ay nanatiling nakamulat ang mga mata ko. Nakadungaw lang ako sa labas at pinagmamasdan ang marahas sa paggalaw ng mga puno dahil sa bagyo. I started humming a song that my mommy used to sing to me whenever I'm sad. Sa ganitong panahon ako binabalot ng lungkot dahil sa pangungulila sa kanila. Pero ang ipinagkaiba ngayon ay hindi na ganun kabigat ang dibdib ko. Maybe because of his presence. Sorry, ang ingay ko ba? Tanong ko kay Dark nang alisin niya ang ulo niya sa balikat ko. No, I'm not comfortable with our position. Ayaw mo na akong kayakap? Tanong ko ni kinanguso ko. Hindi yun, wait. Inilatag niya ang kapote ko sa lupa, saka siya ron nahiga. Come here, lay down with me. Don't tell me, OMG! I gasped. Niyakap ko ang sarili ko nang maisip ang gusto niya mangyari. Kuya, bata pa ako. I just need your body heat. I won't take advantage of you. Depensa ni Dark. Ay? Paasa? What? Wala. Lumapit ako sa kanya at nahiga sa tabi niya. Sa sobrang lakas ng kalabog ng dibdib ko, ay parang yun lang ang naririnig ko sa mga oras na to. Sumubsob ang mukha ko sa dibdib ni Dark nang bigla niya akong yakapin matapos kong umunan sa braso niya. Shit! Ang puso ko! Hug me. Just hug me. Kapag nagkaamnesia ako kasalanan mo. Bukod sa masunurin talaga akong bata, ay may hidden agenda rin syempre ako. Sininghot-singhot ko siya dahil sa natural scent niyang nakaka-addict. You're enjoying this, don't you? Feeling ka? He chuckled. Sarap naman sa ears. Ikaw ata nag-i-enjoy eh. Maybe. Bulong ni Dark. Tumunog ng tumunog ang humaharot kong heart. Sa paghigpit ng yakap ni Dark, ay mas lalo ring nagdikit ang katawan namin. Kukulbunsyonin ata ako sa ginagawa ng lalaking to sa akin. Ramdam ko ang paglalaro ng kamay niya sa buhok ko. Nang tingalain ko si Dark, ay nakapikit ang mga mata niya. Inabot ko ang noo niya, may sinat pa rin siya. Hindi ako mamamatay sa simpleng sinat lang. Paano pala kung hindi naman sinat yan? Wala ka ba tagang plano na tumawag sa inyo? Wala akong phone, pero ino-offeran ko siya na natawagan ng pamilya niya para naman malaman nilang buhay siya at nasa maayos na kalagayan. Pero tumanggi siya. They will find me. Kailangan ko lang maghintay.
Paano kung wala silang need sa'yo? I trust my men. Takot lang nila sa akin. Ikaw bang supremo ng kulto mo? Wala akong kulto. Napahagik-hika ko na makita na naman ang irritable ni Dark na reaksyon. Hinawakan ko ang noo niya at inalis ang pagkakakunot nun. You enjoy pissing me off, ha? Slight lang. Sagot ko habang di inaalis ang tingin sa mukha niya. Mabuti na lang pumikit siya ulit, kaya hindi niya alam ang ginagawa kong pagnakaw ng tingin sa kanya. Kung iligal lang tong ginagawa ko, ay baka nakakulong na ako. Pugito? Yes, Pugita? Pugita? Ang bantot naman yan. Mahina si Dark na tumawa bago ibaba ang tingin sa akin. Halos maduling ako dahil sa lapit na mukha niya sa mukha ko. Now you know how I feel whenever you call me Pugito. Pogi ka kasi, kaya Pogito. Pangit ka, kasi nga kaya pangit ka. I mean, Pugita. Pangit ako? Ang kapal mo. Alam mo bang halos 99.9% ng binata rito sa baryo ay crush ako? Pagmamalaki ko sa kanya. 99.9%? Ano ka, Germs? I smack his arms. Visit ka? Miss them all. Ang may mga crush akin? Oo. Isama mo na rin ang sa tingin mo may hidden feeling sa'yo at may mga manliligaw mo. Ha? Bakit? Nagugulahan kong tanong sa kanya. Hindi ko na sila pasisikatan sa araw. Sagot ni Dark na nagpabilog ng mga mata ko. Magsasagawa ba ng mas kiling ang kulto mo? No way. Huwag mong idamay ang baryo namin. Tagi-hysterical ko. Wala nga kasi akong kulto. Ang kulit. Na-stress ko ata si Pugito ko. Ang bango-bango. Mas lalo kong isiniksik ang mukha ko sa yakap kong unan dahil sa nag-uumapaw na bango nito. Sa pagkakaalam ko, ay hindi ko pa naman nalalabahan ang unan kong babad na sa natuyo kong laway. Pero bakit ganito? Bakit nakakataka mabango? Mas lalo bang bumabango ang panis sa laway kapag tumatagal? Kung oo, ay aba, never na ako magpapalit ng punda at never ko na ring lalabahan ang unan ko. Sininghot-singhot at hinalik-halikan ko ang unan ko dahil feeling ko yakap ko na rin ang boyfriend ko. Dahak, woman! Mabilis akong napabalikwas nang marinig ang malakas sa sigaw na yon ng lalaki. Wala sa sariling binatukan kong sarili ko para ibalik sa katinoan ng inaantok ko pang kaluluwa. Nanlaki ang mga mata ko na makitang katabi ko si Pugito na ngayon ay masama ng tingin sa akin. Nang bumangon si Dark, ay naupo sa tabi ko at agad na tumama sa pisngi niya ang palad ko. Mas malutong pa ata sa chicharon ang tunog ng sapa ko sa kanya. Manya ka? Ano ginagawa mo sa akin? I screamed while embarrassing myself. Nagsalubong ang perpekto niyang mga kilay, kaya naman napaisip din ako bigla. Ay putya, I forgot. Hindi nga pala ako nagpa-virgin sa kanya kagabi nang sabihin niyang need ng body hit ko. Hindi ako nag-second emotion kagabi. Pero pa-15 naman ang peg ko ngayon. Nakakahiya, Ira. Pasundo ka na kaya kay Lucifer. Kasing kapal ng festlock mong kalyo mo. Peace. Alanganin akong ngumiti kay Dark. Sana all fresh ka agad sa umaga. Ako pa talaga manyak? Ikaw itong namolest siya sa akin? Grabe ka naman makamolest siya. Gusto ko siyang sapakin ulit. Pero hindi na sa muka. Wag ang fest. Sayang ang fest. Are you aware of what you had done to me? Tanong na Dark kaya umiling ako. Ang likot ko bang matulog? Sorry naman. Hindi ka lang malikot. Para ka ring aso na sumisinghot sa leeg ko. Tapos may padila-dila pa. Mabuti na lang nagising ka agad ako. Dahil baka nauwi sa... Ang arte mo? Singhal ko sa kanya. Kahit deep inside ay hiyang-hiya na ako. Pabebe ka pa eh. For sure naman nag-enjoy kang kayakap ako. Ira. Isang kang kahiyan sa kampo ni Maria Clara. What? What? I mimic him. Wag nga ako Pugito. Pasalamat ka nga. Dahil Diyos na barangay datong ermitang kayakap mo kagabi.
Alam mo bang mahaba ang pilang maligawan lang isang katulad ko? Puno ng pagmamalaking pahayag ko. Tumuwi si Dark na para bang diring-diri sa sinabi ko. Walang yan naman oh. Bulag ba siya para hindi niya makita nag-uumapa kong beauty? Conceited. Narinig kong bulong ni Dark kaya pinanliitan ko siya ng mga mata. Padabog akong tumayo, saka siya inirapan. Lakas ng loob umirap, may muta naman. Mukhang wala ng sinat ang gago. Lakas na kasi makapanira ng mood. Che? Pasimple kong inalis ang morning glory ko bago sumilip sa labas. Siguro'y mag-aalas 7 pa lang ng umaga. Umaambun pa pero carry na yan. I should go home. Baka nag-aalala na sa akin si na Mama Stella. Lalabas na sana ako nang tawagin ako ni Pugito. Bakit? Gusto mo ng goodbye kiss? Saka na kapag hindi na amoy imbernal yung bibig mo? Hindi ko akalaing magaling din pala mambarang lalaking to. Dahil ba magaling ng sugat niya, kaya nasa mood na siyang dumada? Dati naman behave lang siya, pero ngayon parang sinapian na ng 10 demonyong bibig niya. Napapadyak ako ng parang bata dahil sa inis, lalo na nang itapon niya sa akin ng kapote ko. Bahala ka rito magutom, hindi na kita dadalhan ng pagkain? Sigaw ko bago ko kumaripas ng takbo. Kahit kailan talaga, wala ka nang ginawa kundi magdala ng problema sa pamamahay na to. Bilyaw sa akin ni Papa Ramil. Ramil! Suway sa kanya ni Mama Stella. Nanubig ang mga mata ko na malakas at tumama sa mukha ko ang mabigat niyang palad. Alam mo bang hindi nakatulog si Stella dahil sa pag-aalala sa'yo? Paano kung inatake na naman ang asawa ko sa puso? May pera ka bang may pangtutusto sa pagpapahospital sa kanya? Ha? Sampid ka lang dito. Kaya ayos-ayusin mo yung pag-uugali mo. Sigaw ni Papa, kaya naman tuluyan na akong napahikbi. Tama na, Ramil. Itong unang beses na pinagbuhatan ako ng kamay ni Papa. Hindi ako nagagalit. Alam ko nag-aalala lang siya sa lagay ni Mama. Kaya niya nagawang saktan ako. Ang tanga-tanga ko para kalimutan ang sakit ni Mama. Pinag-alala ko si Mama. Kaya deserve ko ang sampal na yun ni Papa sa akin. Mas inuna ko pang kapakanan ng ibang tao kaysa sa kapakanan ng sarili kong ina. Sorry po. Kinagat ko ang ibaba kong labi para pigilan ang panginginig nito. Sa susunod na magbigay ka ulit ng problema sa amin, papalayasin na taga kita rito sa pamamahay ko. Sawang-sawa na ako sa perwisyong dala mo sa pamilya ko. Nang makaalis si Papa Ramil, ay isang mahigpit na yakap ang binigay sa akin ni Mama Stella. Sorry, Mama. Sorry po. Hindi na po talaga mauulit. Pagpasensyahan mo ng Papa Ramil mo. Hindi niya gustong saktan ka. Tanggap ko naman na ayaw talaga sa akin ni Papa Ramil. Dahil bukod sa sampid lang ako sa pamilya niya, ay ako rin ang naging dahilan kung bakit nilaglag ang batang nasa sinapupunan noon ni Mama. Katulad ko, ay nasaksihan rin ni Mama Stella ang pagkamatay ng mga magulang ko. Naging bangungot yun para sa aming dalawa. Kung nagagawa kong itago ang trauma ko, ay kabaliktaran nun si Mama. Takot na takot si Mama Stella noon. Isang beses ay narinig ko sila ni Papa Ramil na nag-uusap. Nangangamba si Mama na matuntun ang pamilya niya at patayin katulad na nangyari sa mga magulang ko. Masyado pa akong bata para maintindihan ang mga kaganapan sa buhay ko. Pero na magkaisip ako, ay doon ko na napagtantong hindi aksidente ang pagkamatay ni na Mami at Daddy. Gusto kong tanungin si Mama Stella kung may alam siya kung sinong pumatay sa mga magulang ko. Pero natatakot ako matrigger ko ang trauma niya. Naiintindihan ko po si Papa. Tipid ako ngumiti kay Mama, saka siya muling niyakap. Sorry ulit, Mama. Pinag-alala na naman kita. Normal lang sa isang magulang ang mag-alala sa anak niya. Matapos ang iyakan, ay kasunod nun ang masayang kwentuhan naming dalawa ni Mama habang nag-aagahan kami. Apektado pa rin ako sa mga binitawang salita ni Papa Ramil, pero hindi ko yun ipinahalata kay Mama Stella. Pagpasok ko sa kwarto, ay doon na muling bumuhos ang mga luha ko. Malandi ka kasi. Kastiko ko sa sarili ko.
Nahiga ako sa banig sa kaniyakap ang mapanghikong unan dahil sa natuyo kong laway. Panira naman ang moment ng amoy nito. Hoy, Ira! Sigaw ni Annalyn na bigla na lang pumasok sa muntikong kwarto. Pahiram ng suklay. Bungin na tong akin, no? La, ayoko. Mahawaan mo pa ako ng kuto mo. Nung ba nahiram ba kita ng mga dress ko, nagreklamo ba ako na baka mahawaan mo ako ng putok mo? Leche ka? Singhal sa akin ni Annalyn. Wala akong putok, no? Si Maricel lang ang meron. Depensa ko. Peste kayo? Dinaman niyo naman ang pangalan ko. Narinig kong sigaw ni Maricel sa labas. Mga estorbo naman to. Nagsesenti pa nga ako rito eh. Peram na kasi ng suklay. Ayun, kunin mo. Turo ko sa kanya. Saksak mo sa lalamunan mo. Anong sabi mo? Sabi ko, I love you sis. Mwah! Nanginig ang balikat niya na para bang diring-diri sa sinabi ko. Arte, kutuhin naman. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Muli niyo po akong samahan sa mga susunod na kabanata na ibabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po at ingat po tayong lahat.